Okay guys, at welcome to my channel. Narito ako para ituro sa inyo kung paano i-set up itong remote control na nabil namin. 100 piso lang. So, CHUNGHOP I think. CHUNGHOP, yan. So, universal remote control. So, ayan. Naka-indicate mo dito guys kung paano i-set up. So, meron dyan set up. Then, i-hold nyo lang para mas madali. Kasi actually ang brand ng TV ko is XENON. So wala po siya dito sa manual. Wala ritong XENON. So ang ginawa ko, humanap ako ng mas malapit dyan. So yung brand na mas kilala, kagaya nito Samsung. So merong other brands dyan guys. Hindi talaga siya gumagana pag ang mga model nyo is XENON. So madali lang. So hold nyo lang yung S, yan, set, then TV. We're going to set. So hold, press this one, set, then TV simultaneous. Okay, hold mo yung S and then yung TV sa baba, magkakaroon ng light indicator. Ayan, hold mo na yung S and yan. Tapos ilagay nyo na po, so i-dial nyo na po ito 376 then let us try. Okay, alright. So gumagana siya guys kahit wala po siya dito sa catalog na to. Yan, everything's working. It's working perfectly. So channel, let's say discovery channel 1, 2. There you go. So ganun lang po guys ang pag-set up ng remote control na CHUNGHOP. Ayan. So, AAA po yung battery nito. Ayan. Baka mamaya mahirapan kayo eh. So, wala kasi siya doon sa option. Wala dito. Mga brand. So, mangangapa ka talaga. Ano? Ito yung binili namin remote kasi sira na yung remote namin. Okay guys, and yun lang. Sana nakatulong to. So, again, the code is 376. Okay, patayin ko na. Okay, goodbye for now.